Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng panibagong entry-level phone mula sa Samsung, ang Samsung Galaxy M11. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay ako si Gerald, kay Inel Escarilla, kay Carl Gonzalez, kay Kyle PH, kay Justin Diolata, kay Robertson Hamandron, at kay Franz Vireynato. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So introduce ko sa inyo tong si Samsung Galaxy M11. Medyo matagal na rin yung last na unboxing ko ng Samsung, yung Samsung Galaxy A71 pa yun eh. So nung nalaman kong may bagong labas na entry-level phone si Samsung, bumili agad ako. At nung pumunta ako sa SM, wala akong nakita nitong Samsung Galaxy M11. So parang nasa online pa lang ito ngayon. Nabili ko pala to sa official store ng Samsung sa Shopee sa halagang 7,490 pesos plus shipping fee. So yun yung official price niya. And meron tayong libre na 32 gigabytes na micro SD card and may kasama rin siyang resibo. Ayan no. Open na natin. Ito yung libreng memory card, 32 gigabytes. Open na natin. Yun no. Bubungad sa atin, ayan, Samsung. Mamaya na to, tignan muna natin yung content ng box. Mamaya na rin tong phone. Meron siyang konting specifications dito. Meron siyang octa-core processor, Infinity O display at 5,000 mAh battery. Okay. So ito yung kasama sa box. Meron tayong power brick. At fast charge na to, buti na lang. And wow, USB Type-C cable na rin to, meaning USB Type-C port na ang meron dito sa Samsung Galaxy M11. Meron tayong SIM eject tool at good news nandito, si paring earphone. Ayan no, present na present sa Samsung Galaxy M11. Buti na lang nandito si paring earphone. Ang tanong naman kung nandito rin si Maring Jelly Case, di ba? Titingnan na natin ngayon 'yan. Okay, open na natin. And yun lang mga ka-J-Vlog, nakakalungkot, wala si Maring Jelly Case dito sa Samsung Galaxy M11. Medyo may tampuan sila ni paring earphone Meron tayong quick start guide and warranty card. Yun lang yung kasama sa box. Next naman yung main event, yung phone. Ito siya. Yun no. So in 3, 2, 1. Nice, ang ganda rin ng color violet oh. So pinili ko color violet para may iba naman yung i-unbox natin. And maganda naman yung pagka-color violet nito. Meron siyang triple camera at fingerprint scanner. At ito yung magandang iniba nila sa Samsung Galaxy M11. Meron na rin tong matte finish na back cover compared dun sa Samsung Galaxy M10 na glossy finish. So anti-fingerprint na yung kanyang back cover. Mas malinis na tong tignan din. And maganda rin to sa grip, hindi siya madulas, oh, 'di ba? So buti na lang iniba na rin yung back cover. And wala rin siyang kasamang pre-installed na screen protector. Yun lang nakakalungkot mga ka-J-Vlog. So pag nakabili na kayo nito, lagyan niyo agad to ng screen protector or tempered glass para maproteksyonan ang inyong screen. Open na natin to. So sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker. Sa taas ng phone, meron tayong microphone at 3.5mm headphone jack. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Tingnan natin kung hybrid ba to or hindi. So good news mga ka-J-Vlog, hindi siya hybrid SIM card slot, meaning pwede nyo siyang lagyan ng dalawang nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Sa baba, meron tayong microphone, USB Type-C port at speaker grills. So setup na natin to. Okay, na-setup na siya. And tingnan natin yung storage niya out of the box, kung ilan na lang natira doon sa 32 gigabytes. So meron na lang siyang available na 20.9 gigabytes. Ito na yung nagamit niya out of the box, 11.1 gigabytes. Tapos yung total storage is 32 gigabytes. So medyo mataas pa naman yung available storage niya. Marami pa naman kayo malalagay na apps sa ganitong storage. Pero sana ginawa na lang nila tong 64 gigabytes since ang presyo nito nasa 7,500 pesos na. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang 5 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture. At yung pinaka-last is 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. And meron siyang LED flash.
Sa front camera naman, meron siyang 8 megapixel f2.0 aperture. Sa screen, meron siyang 6.4 inches PLS TFT LCD display na merong resolution na HD+ 720 by 1560 pixels na merong 268 pixels per inch. Meron siyang 19.5 by 9 aspect ratio and meron na siyang punch hole display. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with One UI 2.0. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 450, meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na 1.8 GHz. Sa GPU, meron siyang Adreno 506. Meron siyang 3GB RAM at yung internal storage niya is 32GB. And expandable ang kanyang storage via micro SD card. Meron siyang USB Type-C port and dalawa kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. So mga ka-J-Vlog, i-share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Samsung Galaxy M11. Number 1, nagustuhan ko yung screen size niya kasi malaki. Perfect yan pag naglalaro kayo at pag nanonood ng movies. Number 2, sa kanyang punch hole display. And yun nga, tinatawag nila yung Infinity O display. Since yung camera niya ngayon nasa upper left corner na ng screen, hindi na nasa gitna, hindi na siya sagabal pag nanonood kayo ng movies at pag naglalaro. Number 3, USB Type-C na itong si Samsung Galaxy M11 compared doon sa Samsung Galaxy M10 na micro USB. So buti na lang nilalagay na rin ni Samsung ang USB Type-C port sa kanilang mga entry-level phones. Number 4, meron siyang matte finish. Mas maganda yung ganitong finish, hindi siya prone sa mga fingerprint smudges at hindi siya madulas sa kamay. So, mas gusto ko yung ganitong texture. Number 5, sa OS, meron na siyang latest software ng Android at ng Samsung, yung Android 10 at One UI version 2. Number 6, malaki yung battery capacity niya, nasa 5,000 mAh non-removable battery. So, in-expect ko na maganda ang battery performance na itong si Samsung Galaxy M11. So, yun lang mga ka-J-Vlog yung aking first impressions dito sa Samsung Galaxy M11. So, nakakatuwa na nakapag-unbox ulit ako ng isang Samsung device. Medyo matagal nga since yung last. So, buti na lang naglabas ulit si Samsung na isang sulit na entry-level phone ngayong 2020. And definitely nagustuhan ko din tong si Samsung Galaxy M11 kasi very affordable siya.